Magandang gabi sa inyong lahat, mga minamal na kapatid, mga kaibigan, mga kasama. At welcome po sa ating online Bible study sa gabi ito. Ito po ang inyong lingkod na muling makakasama, Brother Roland de la Paz. At sa lahat po ng ating mga kasama sa Zoom, sa Facebook Live, at sa lahat po ng makakapanood ng ating presentation sa ating YouTube channel, ang nawa ang pagpapala, biyaya ng ating Panginoon ay siyang sumayin niyo at akin pong hinihiling na tayo po ay sama-sama sa isang panalangin. Ama naming banal na nasa mga langit, sa pangalan po ng aming Panginoon Yesus, kami ay nagpapasalamat sa isang pagkakataon na muli, kami ay inyo pong inipon upang aming pag-aralan po ang mahalagang bagay sa aming pong pananampalataya maging sa aming kalusugan. At pagpalain niyo po ang programang ito, lahat po ng makakapanood at nawarin ang kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala laban sa inyo, ay ito po ay aming makamtan dahil ito ay aming hiniling sa tanging pangalan ng aming Panginoon Yesus. Amen. Sa so muli po ay magandang gabi sa inyo lahat at andito na naman po tayo sa ating programa na ng uh, online Bible study at uh, tawa ang makalangit na pangunawa ang ipagkaloob sa atin ng ating Panginoon. Uh, tayo ngayon po ay mag-uumpisa na. Uh, tayo po ay nasa serye po ng uh, Temperance. At uh, ang ating pong topic para sa gabing ito, Sugar, Sweet but bitter Bitterful. Topic 238 na po tayo. So, umpisa po natin sa talata na mababasa sa 3 John chapter 1 verse 2. Ang sabi po ng Bible, beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. So, yan po siya nasabi ng uh, banal na kasulatan na nananais ng ating Diyos sa pamamagitan ng kanyang espiritu na tayo po ay lumago sa ating espiritualidad, ganun din sa ating kalusugan. So, ngayon ay pag-uusapan po natin ang um, tungkol sa sugar at ano po ito, ay, ito ba ay uh, beneficial o ito ba ay harmful? So, upisan po natin sa isang subtopic na what are the time bombs? Ito pong tinatawag na time bombs. So, the time bombs are defined as those substances found in the diet and in the environment which have a potentially devastating effect upon the human body. So, yung pong tinatawag na time bomb ito po ay maaring makita sa ating pagkain o sa ating pong paligid o sa kapaligiran na ito po ay maaring magdulot sa atin ng karamdaman o sakit sa ating pong katawan. So, ito uh, uh, ang mga halimbawa po nito ay ang mga sumusunod. Itong tinatawag na refined sugar, white flour, alcoholic beverages, meat and processed and preserved foods margarine and hydrogenated vegetable oils, pesticides and herbicides, chemicals and toxic metals and cigarettes to name a few. Bagamat meron pa pong mga mga uh, yung tinatawag na uh, mga usok o kaya po yung mga iba pang mga chemical na nagagaling sa mga factories na maaring po magbigay sa atin ng uh, devastating potential or effect sa ating katawan. Ito po ang mga pangunahin, lalo na po ang ating topic ay sugar, ito po ang refined sugar. So ngayon ay uh, tingnan natin yung world consu sugar consumption. So sa buong mundo, gaano karami po yung mga gumagamit ng sugar. So uh, usually, uh, kaya ang ating pinag-usapan ay sugar, ito ay maaring ito po yung refined sugar. Although mamaya ay papaliwanag natin o pag-aaralan natin, saan natin pwede makuha ang sugar na kailangan po ng ating katawan. So global sugar consumption continues to increase by about 2% per annum. And in now almost 176 million tons. Yan po, ganyan po karami uh, ang uh, na, nakakain o nagagamit ng buong mundo sa so, tinata sinasabi o tinatawag po na sugar lalo na yung refined sugar so world sugar production ang pinaka maraming mag-produce -ma o kaya po ay uh, tinatawag na mga producer ng mga sugar ang pangunahin po ay ang Brazil ay uh, 42.05 and then ang India uh, 33.76 ang uh, um, European Union, 14.72%, and China, 10.5%, United States, 8.44%, Thailand, 7.57%, Mexico, 6.18%, Pakistan, 6.01%, Russia, 5.75%, and Australia, 4.34%. Yan po, no? yung mga pangunahing bansa. So top sugar exporters, ito po estimated na 2006-2007. Uh, bagamat meron pa po mga latest, ito po ay uh, tingnan natin. Currently, 69% of the world's sugar is consumed in the countries of origin whilst the balance is traded on world markets. So, Ayan po. So yung mga pangunahin daw po na nagpro-produce na mga sugar na nabanggit natin sa unang uh, slide, eh, sila po ang marami ding na at pagkatapos, yung kanila pong mga iba pang mga produce na o product na sugar ay sila rin po ang nag nage export Kaya makita natin dito, Thailand, tapos ay nagbago po siya, ang Brazil and, and Thailand, Australia and so on and so forth. So per capita consumption, ito po makita natin uli, kilograms per annum, Brazil, Australia, Thailand, European Union, South Africa, Swaziland, USA, India, Zambia, Malawi, China, Tanzania, Mozambique. no? Huh? And then top 10 producers 2006-2007, meron din po latest pero uh, hindi po siya lumalayo po dito. So dito po sa bandang kaliwa, Brazil uli, uh, at pagkatapos India, European Union, China, United States, Thailand, Mexico, uh, at marami pang iba. So is sugar really harmful? At makasasakit ba? O kaya mapanganib po ba talaga ang sugar? A sugar per se is not harmful for what it contains. So ang sugar po ay hindi po talaga siya na masama sa ating katawan. Lalo na kung ano ang meron sa kanya, ano ang nilalaman niya. So sugar of itself is a natural substance that makes up part of many healthful foods such as fruits and vegetables. So makikita natin sa prutas at mga gulay ay meron na o kaya mga cereals ay meron na pong natural sugar na po yan from which it is derived. Diyan po sa nanggagaling sa pinatawag na prutas, gulay o mga butil, ayan po no, mga cereals which are sometimes considered to be a part of vegetables bagamat sila grains, seeds, nuts o kaya po ay cereals nga. So it provides energy that allows the body's cells to function. So it should not be said that sugar itself is harmful to health. Kaya hindi raw natin masasabi na ang sugar ay ito ay mapanganib sa ating kalusugan. Kung ito ay nanggagaling po sa mga prutas o kaya sa mga gulay o kaya sa mga cereals natin nakakain. Siyempre po ang rice is considered to be a cereal. So Uh, but rather for what is it does not contain and uh, the way it is used so uh, nagiging harmful daw po ang sugar dahil doon sa wala, kung ano yung wala sa kanya at kung paano po siya ginagamit so it matters rather on so ito po ang ang pinakapunto what it does not provide kung ano yung nabibigay nabibigay sa atin No? It contains no nutritional value at all. So empty calorie daw po. Wala po daw siyang nutritional value. Hindi siya makakapagbigay sa atin ng nutrition referring to refined sugar, daw po. So for the amount that is consumed for the products with which it is associated, as sugar is added to rather unhelpful products, example, pastries, refined foods and artificial beverages. So kaya yung po refined sugar or artificial sugar o chemical na sugar, ito po ang pwedeng maidulot po sa atin. Kaya yung sugar na galing sa prutas, sugar na galing po sa mga cereals o sa mga gulay, yun po ay mabuti sa ating katawan. So balit kung ito po ay nagiging refined o dumaan po ng chemical process, ito po ay nagiging mapanganib sa atin unang-una -una dahil wala naman mabibigay na calorie or nutritional value. And then, ay ito po ay dinadagdag din sa iba't ibang mga pagkain o inumin na maaring magdulo din po sa atin na iba't ibang mga sakit na alam natin ngayon, isa sa mga pangunahing sakit, yung pong tinatawag na diabetes na dulot nga po ng sobrang intake ng uh, carbohydrates or sugar or refined sugar, although meron pang ibang mga types ng diabetes, yung insipidus, pa-juvenile no? uh, diabetes, pero yung pong uh, diabetes type 2, More and more ito po ay acquired na diabetes nang dahil sa pagkain ng tao. So what is refined sugar? So refining sugar is an unnatural chemical process, no? Ang refined sugar hindi rin po siya natural na chemical. So it is pure chemical and like heroin o para bigibigay tayo ng example through refining has been stripped of all the natural food nutrition that it originally had in the plant itself Yan po so kung yan ay galing sa tubo galing yan sa sugar beets ay parang wala na po talaga na source na syay tubo o kaya ay sugar beets ito po ang sinasabi ng paliwanag sugar is first pressed as a juice from the cane or beet sugar cane nga po tubo And refined into molasses. So ito pong tubo, yung katas niya at yung sugar beets ay ginagawa po siya ngayong molasses o pulot. Then it is refined into brown sugar. Ito po'y dadaan muli ng process upang siya maging brown sugar. And finally into strains white crystals. So ito po ngayon ay magiging white crystal. Ito na po yung refined sugar na putinga na asukal. That is an alien chemical to the human system. Na ito po ay uh, uh, parang foreigner, alien. Hindi po yan kakilala ng ating katawan. Yan po, no? So, ito po yung refined sugar. So, sugar is addictive. Nakaka-addict po ang sugar. Kaya kung palaging kumakain ng matamis yung mga bata o tayo, minsan na hindi na natin gusto yung pagkain ng mga... Uh, maasim Katulad ng citrus fruits O kaya po yung mga prutas na medyo may konting asim At uh, gusto natin palaging matamis Kaya pag ang anak natin O mga bata Palagi pong kumakain ng matatamis Ay yan po ang palagi nilang hahanapin Dahil nga sugar is addictive practically 95% of people are addicted to it to some degree or other. Yan po. It's slow but insidious. No? Uh, mabagal pero ito ay mapanganib. It takes years before it ruins your pancreas, your adrenal glands, your whole body system and produces a huge list of damage. So yan po, ang, pag ang pancreas ang tinamaan, yun na nga po, ang diabetes, uh, isa po dyan, And then yung adrenal glands nga po, yung uh, isa sa ating mga endocrine glands at ang buong sistema nga daw po ay ma maaring maapektuhan po siya. So how much sugar? gaano karaming sugar? No healthy person needs to eat sugar to maintain good health. So ang tao daw o ang malusog na tao ay hindi na siya nangangailangan na kumain ng asukal para siya ay ma man manatili ang kanyang magandang kalusugan. O mabuting kalusugan In fact, the less sugar we eat, the better Kaya sabi po dito uh, Kung kakunting kakainin po nating asukal Mas mabuti In a balanced diet The sugar provided by fruits and vegetables Is more than sufficient to meet The possible demands of intense physical activity So yung nakakain po nating sugar sa prutas Sa gulay O maging sa mais Sa kanin O kamote Yan po daw ay sapat na Upang mabigyan po tayo ng lakas para tayo makagawa ng mga tinatawag na physical activity o mabibigat na trabaho. So sugar when largely used is more injurious than meat. So po itong isang aklat na tinatawag na Council on Diet and Food, page 328. Maganda pong aklat ito kung makahanap po kayo ito na ang dami pong may ituturo sa atin. Sabi po, kapag mas masyadong marami kinakain po nating mga asukal ay mas ano po sabi, mas uh, nakakasakit po siya sa pagkain ng uh, karne. Na alam natin, ang karne ay meron pong matas na kolesterol o may maraming mga bakterya Ito po yung pinag-aralan natin na nakalipas na ating... Uh, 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 episode. Pwede nyo pong balikan po yun. So sugar clogs the system. Binabara daw po yung, yun, ng sugar o ng asukal yung ating mga system. It hinders the working of the living machine. Nagiging balakid po siya upang makapaggawa, makagawa ang ating katawan. Anything that hinders the action or the active motion of the living machinery affects the brain very directly. Kaya kung ano daw po ang nagiging balakid sa ating bahagi ng katawan na hindi makagawa, ay meron siyang direktong epekto sa ating pong brain o sa ating isipan. So sugar is not good for the stomach. Hindi rin po siya mabuti daw sa ating chan. It causes fermentation and it clouds the brain and brings peevishness into the disposition. So maaari tayong may magkamali ng mga, mga disposition, mga decision natin yan po. Siyempre, pag sinabing merong fermentation, fermentation is the process to make alcohol. Kaya yan po. No? So, ilan po yan sa mga dahilan. Kaya kung bakit ay hindi po ma kailangan ang refined sugar sa ating pagkakataon. Tayo po yung magpapatuloy ang iba't ibang pangalan po ng mga sugar. So, sugar. Yung table sugar And then yung uh, Tinatawag din siyang sucrose And then maltose uh, Lactose Yung sugar po galing sa uh, gatas Yung maltose galing sa malt Yan po no And then uh, fructose Sa uh, mga prutas Galactose Levulose Sorbitol Saccharin uh, Pag-usapan po natin sorbitol at saccharin mamaya And then NutraSweet Honey Molasses uh, Syrup Malt syrup, aspartame, brown sugar, and dextrose. Po. So yung pong honey, kapag siya po'y raw or high-grade honey, tinatawag po siyang inverted sugar na madali po siyang ma-digest at maaring kailangan po ng ating katawan dahil ito po ay uh, natural sugar nga po siya. Pero siyempre maraming klaseng honey, meron pong at uh, tinatawag po na mga uh, class A, class B, class C, na ito po ay uh, hindi po natural, no? Kaya ito po ay mga karagdagan lang po informasyon tungkol po sa honey. So pag-usapan natin ngayon yung saccharin. So the discovery of saccharin. Uh saccharin was the first widely uh, commercialized non-nutritive sweetener. Yan po, no? So na na discovery po ito ng 1879 ni Konstantin Faber in the laboratory of Ira Remsen at John Hopkins University in Baltimore in the United States. So, ito po, abang sila yung nag-experiment, mga scientists po sila, at mga aring sila yung mga chemists, so ito po ay nag-discover nga ang sakarin. mayon? So, pag sinabi natin sa ito po, intense artificial sweeteners. Tinatawag po silang intense artificial sweetener. One of these is a So it was the first zero-calorie sweetener discovered. It had been shown that large doses which found in soft drinks cause cancer of urinary bladder in laboratory animals. So ito pong um, saccharin, ito po ay ginagamit po sa mga soft drinks na ininom natin. Siyempre kung uh, yung raw sugar ang ilalagay dyan, ay medyo magiging mahal. Yung uh, tinatawag na, na puhunan niya no? o yung capital. At pagkatapos ay bebenta po nila ng mas mura o yung mura, kaya hindi po kikita yung mga tinatawag na mga manufacturer ng mga soft drinks or carbonated soda or soda. So, meron pong cyclamates din naman. Ano po 'yung cyclamates? It increases the potency of saccharin. So itong cyclamates pag nakita po natin sa mga kinakain natin o iniinom natin, lalo po siyang nagbibigay po ng lasa ng saccharin. So, ang saccharin po is 200 to 700 times sweeter than 'yung pong tinatawag nating uh, table sugar. So napakatamis po ng saccharin. Pero siya po ay ay art, at artificial sweetener minsan na siyang tinawag na magic sugar at siya rin po ay ginagamit usually sa mga sugar na sa iniinom nating mga soft drinks o so sabi po dito therefore it always mix with it to enhance the sweetening power sweetening power so ito po yung saccharin na madalas ay ginagamit din po sa karagdagan po dito sa saccharin although ang saccharin ay makikita natin ay uh, marami gumagamit dito ngayon sa panahon natin ngayon at uh, yun nga po ang isa po, po dito ang nangyari ay siya ay artificial sweetener no so sorbitol sorbitol naman kanina isa po siya sa mga pangalan na banggit tungkol sa sugar sorbitol also known as glucitol is a sugar alcohol the body metabolizes slowly yan po mabagal daw po ang paglusa o paggamit ng katawan sa tinatawag na sugar alcohol na sorbitol. Sorbitol is used in various cough syrups, so sa mga gamot na, yan, and sugar-free mints, o yung pong mga candies, and is usually listed under the inactive ingredients. Sorbitol is a sugar substitute often used in diet foods, including diet drinks and ice cream and sugar-free chewing gum. So, isapusya sa ginagamit na mga Alternative sa mga uh, inumin o pagkain ng mga gamot na nabanggit, no, para maging tinatawag po na sugar-free yung uh, yung ating ang produkto. So ingesting large amounts of sorbitol from 10 to 50 grams or more for adults can lead to some abdominal pain, gas and mild to severe diarrhea. Sorbitol can also aggravate irritable bowel syndrome and fructose malabsorption. So, yun po ang epekto, uh, pagpapakilala sa sorbitol. So, aspartame naman. Aspartame, ngayon ay sikat na rin po ang aspartame. Uh, it was discovered in 1965. Its flavor is very similar to that of sugar, and it was accepted in the U.S. as an additive in 1981. It contains amino acid phenylalanine that is very toxic to the nervous system. If it is not rapidly eliminated from the bloodstream, kaya kapag hindi po lumabas ang aspartame agad sa ating katawan, mayroon daw po siyang toxic na epekto, nakakalaso na epekto sa ating nervous system. And then it causes headaches and nervous agitation when taking aspartame for the sensitive individuals. Kaya yung mga mga tao na medyo sensitibo sa pagkain o sa inumin ay ito daw po ay meron din pong epekto na sakit sa ulo, maging sa ating mga nervous system. So aspartame in soft drink. Kaya pag nakita natin zero, it's either na sorbitol or aspartame na ito po ay purely chemical at hindi mabuti sa ating kalusugan. Ayun nga pong sugar or artificial sugar o tinatawag nating table sugar ay hindi rin po siya kailangan ng ating katawan. What more, itong sorbitol or aspartame or saccharin a can of regular soft drink. Oh, yan po, no? Ay uh, ito po eh, ay natin na na meron siyang 35 grams of sugar or 140 calories and then contains 300 mg of aspartame and one calorie. Yan po, no? And then problems related to high sugar consumption. Ano kaya ang may dudulat sa atin kung palaging matatamis yung ating kinakain or iniinom? Unang-una sa ating mga ngipin, dental cavities, Pangalawa, obesity, yung masyadong mataba. High triglycerides, yan po. Uh, ito rin ang reason kung bakit may maraming mga tao na may sakit po o mataas ang triglycerides. Kailangan lang sa triglycerides ay 150. Pag lumampas po siya dyan, usually ay ang diet ang concern. So malnutrition and decreased resistance to disease. Increases severity of premenstrual syndrome and decreases cognitive or intellectual function, especially in children. Behavioral disorders such as, as hyperactivity and attention uh, deficit syndrome. Kaya yung mga mabata ay um, nagiging hyperactive po sila. Isa po ito sa so palaging kumakain ng matatamis. At ganun din, nasabi po dito, behavioral disorder, no? yung pong ADHD, no? uh, isa rin po itong dahilan o resulta ng pagkain ng uh, atas na content po ng uh, sugar sa ating pagkain. So hazards of refined sugar promotion of hypoglycemia to diabetes. Huh? At gastric irritation. Pag hypoglycemia, mababa ang sugar. At uh, at maari din tayo magkaroon ng diabetes o matas naman, hyperglycemia. So gastric irritation at nairita po yung ating chan, maari po itong magdulot ng mga gastric uh, diseases katulad po ng tinatawag po na mga hyperacidity o kaya po ay mga ulcer. So Constipation. So isa po dito yung uh, constipation, uh, yung pagtitibi at uh, isa po dito yung development of arterosclerosis or sugar combined with LDL, yung pong, uh, low density lipoprotein, bad cholesterol at yung heart disease and retarded fetal growth or low weight babies. Kaya yung mga bata na pagsinilang masyadong mababa. Isa po 'yan na uh, uh, dulot po ng refined sugar. So eight cancers linked to sugar consumption. Ano po sila? Uh, colon cancer, rectal cancer, breast cancer, ovarian cancer, uterine cancer, prostate cancer, kidney cancer and cancers of the nervous system. So ito po 'yung walong uh, cancers na maari pong ma, ma o mapunta sa atin kung talagi po tayo kumakain ng sugar. So more sugar and less fiber. Ito po ay magdudulot po ng uh, sakit. So although sugar alone has no toxic or carcinogenic effects, there are studies that relate the consumption of large amounts, more than 50 grams a day, yan, of sugar with various chronic diseases and cancers. So ah uh, pwede po kayong mag-search sa mga encyclopedias yan, at makikita rin po natin Uh, kung ano rin ang may dudulot sa atin. No? Pwede rin tayo magtunong sa mga doktor. So sugar depresses the immune system. Kaya hihina po yung ating resistensya sa ibang mga iba't ibang mga sakit o yung ating pong immune system kapag palagi tayo kumakain po ng sugar. So sugar weakens white blood cells ability to destroy white blood cells ability to destroy bacteria. Kaya pag palaging kumakain po ng matatamis yung ating white blood white blood cells WBC mas sila po ang ginagamit ng katawan upang uh, labanan ang mga harmful bacteria ay nanghihina po sila o humihina so okay so ito po ay uh, mga uh, tinatawag na table uh, kung paano natin may compare yung uh, bak, uh, yung gaano karami mapapatay na bakterya. Halimbawa, teaspoon of sugar, ang kutsarita ng sugar kapag zero, ang white blood cell po natin ay pwede siyang pumatay ng 14.0 na mga harmful bacteria. Kapag tayo kumain po ng teaspoon, nag-consume tayo ng 6 teaspoons of sugar, ay bumababa po siya sa 10. Kung 12 naman ay 5.5. Kung 18 naman ay 2.0, kapag 24 ay 1.0. So ibig sabihin lang yan, Abang tayo kumakain po ng sugar, lalo pong nangihina ang ating mga white blood cells na labanan ang mga harmful bacteria. So hidden sugars in foods. Ano naman po yung nakatagong mga sugar sa ating pagkain? Malted milk, 12 ounces, 12 ounces approximately 355 ml. Ang teaspoons po dyan ng sugar is 42. Soft drinks, 12 ounces, ay 10 to 12 teaspoons. Canned fruit or light syrup, I one serving. I merong Chocolate cake, one uh, uh, four ounce slice or one slice is eight. And then yung pong chocolate candy, or uh, one ounce is seven. Uh, fruit pie, one slice is seven. Ice cream, one scoop I five. Donut glaze, one each is four. And jam and jelly, one tablespoon I three. And then a sandal, one cup uh, five. no? So ito po iba't ibang mga sodas or carbonated uh, sodas or soft drinks na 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 maaring naiinom ng tao ngayon. So complex uh, carbohydrates a better choice than sugar. So imbis na daw po ng mga sugar na ito, yung mga uh, complex carbohydrates na tinatawag na makakain po sa frutas o sa mga gulay o sa mga cereals ay mas mabuti. Dahil main sources of food energy, carbohydrate, fat and protein, And sweet, empty-calorie foods give the blood sugar a quick boost, but this rise is not sustained. And? Recording uh, in progress. Yan, carb, yun po, no? Abundant in vegetables, yun po, no? Eh, as well as in whole grains such as, as rice, whole grain, and pasta. So, yun po ang sinasabi. So, mukhang naputol po tayo. Anyway, I, uh, tayo po ay uh, magpapatuloy sa ating uh, presentation. Yan po, no? So, yan. dadako po tayo sa a better alternative. Our taste buds are trainable. So, yung atin pong mga panlasa, mga dila natin, meron po silang taste buds. Yung pinakadulo sa tip ay uh, sensitive po siya sa bitter. And then sa bandang gitna, Diyan po sa mga matatamis at uh, mga maaasid. So ang ating taste buds, ay sila po ang sabi po ng mga dalubasa, for three weeks ay pwede nating tinatawag na parang ma-reformat yung ating mga dila. Huh? So from the Word of God. Kaya ito po sinasabi ng Bible, Proverbs 25 verse 16, Has thou found honey? Eat so much as is sufficient for thee, lest thou be filled therewith and vomit it. So ito po yung honey na alam natin isa sa mga uh, kinakain ng mga mga propeta katulad ni John the Baptist maging si Jesus Christ was prophesied to eat honey no po uh, so ito pag sumobra daw ang honey or healthy na sugar or honey which is raw that time ay ito po ay uh, hindi rin mabuti sa ating kalusugan so dito sa Exodus chapter 15 verse 26 ang sabi po ng Bible If you diligently heed the voice of the Lord your God and do what is right in his sight give ear to his commandments and keep all his statutes I will put none of the diseases on which I have brought on the Egyptians for I am the Lord who heals you So ito po ay aalagin nating nababanggit pag ang pinag-usapan ay ang kalusugan pag sinabi pong uh, Egyptian noong panahon po ni Moses ni Aaron ay uh, hindi po na nagpasakop si Faraon, si Pharaoh kay Moses at kay Aaron, di niya kinilala ang Diyos, kaya nagbigay din po ng sampung salot ang ating Panginoon at maging ang kanilang mga uh, kalusugan ay hindi po naging maganda. Kaya sabi po ng ating Panginoon, kung daw pakinggan natin ang kanyang utos, ang kanyang palatuntunan at kasumunod sa kanyang payo ay ang sakit ng Egyptian na sinisimbolo po ng libutan ngayon, na marami pong mga sakit na naglilipa na ngayon, systemic diseases, na, ay, ay daw pagagalingin tayo ng Panginoon at hindi po dada po yun sa atin. So ang bawat pangako ng ating Panginoon, meron po palaging kalakip na mga requirements o kahilingan. Uh, katulad po ng pangako ng buhay na walang hanggan, gusto niya tayo man maniwala, manampalataya, magpasako at sumunod sa kanyang kaloban sa kanyang kautosan. At kung hindi po natin masusunod yon bagamat binigyan tayo ng pangako ng ating Panginoon, ay maaari pong hindi natin yun makakamtan. Kaya ang gusto ng Panginoon ay palagi po tayong tumalima sa kanyang mga salita, sa kanyang payo, at ganun din ay kanyang pangako ay tiyak. Kaya po ay maging maingat po tayo sa ating mga kinakain, sa ating mga inumin, Ah, dahil ang ating katawan ang siyang templo ng banal na espiritu na nagmula sa Diyos, hindi natin pag-aari at ito po yung pag-aari ng Diyos by creation and by redemption. Sa so 1 Corinthians chapter 3 verses 16 and 17, ganun din ang sinasabi, ang ating katawan ay nagmula sa Diyos, templo po niya. Kung sino man ang sumira sa kanyang templo ay gigibain din ng ating Panginoon nang na ibig sabihin ay paintulutan niya po na tayo magkaroon ng sakit pag hindi tayo tumalima sa kanyang mga palatuntunan, sa kanyang payo, sumunod sa kanyang mga kautusan. Siyempre, may kautusan, merong uh, tinatawag na natural law o kaya pong the law of nature, merong, meron pong uh, law of hygiene, meron din pong tinatawag na moral law or ten commandments. Kaya kung susundin po natin lahat yan, ay tiyak po ang pangako ng ating Panginoon. So dito po nagtatapos yung ating pong uh, pag-aaral sa gabi ito at uh, nawa ang bawat isa ay uh, makinabang, nadagdagan po yung ating uh, kaalaman. At uh, tayo ngayon po ay uh, dadako na sa ating pansarang pan panalangin at uh, tayo po ay uh, uh, sama-samang manalangin. Ama naming banal na nasa mga langit, sa pangalan po ng aming Panginoong Yesus, kami nagpapasalamat sa mga salita na aming napag-aralan sa gabing ito at ganoon din sa inyong mga payo at kung paano dinagdagan niyo ang aming kaalaman, naingatan namin ang aming katawan na siya pong templo po ninyo na yung pinahiram at upang magkaroon po kami ng Uh, malinaw na kaisipan sa mga bagay na spiritual na naitala sa Bible at upang kami rin po ay uh, mag, uh, na nais na kami ay uh, sumunod sa kanyong kalooban, pakinggan ang inyong mga palatuntunan. At nawa kami ay patawarin sa aming mga pagkukulang laban sa inyo, pagpalain niyo po ang programang ito, ganun din ang aming mga tagapanood, mga participants, mga viewers, at nawa rin, O Diyos, ay yung dinggi ng aming dalangin. Dinisin po kami sa dugo ng aming Pahayon ng Yesus upang kami po ay maging karapat dapat sa inyo, hindi po sa aming karapatan, kundi alang-alang po sa matamis at banal na pangalan ng aming Pahayon ng Yesus. Amen. So, sa muli po, magpapahalam ng inyong lingkod, Brother Roland de la Paz, at maraming salamat at nawa ay palagi po nating uh, tandaan na ng Diyos ay pag-ibig, gusto niya tayo lahat ay maligtas. Subalit, kailangan po nating sumunod sa kanyang palatuntunan, sa kanyang mga salita, pagbaniwala sa kanya at sumunod sa kanyang kautusan. Hanggang dito na lang po. Stay safe and God bless everyone. Hanggang sa muli po nating pag-aaral.